Mga tugang Diyos maray na aga, yaw naman po ang sendong amigo sa radyo, Bert de los Martires, sin Inian, alkalde sa kusina. Good morning, New Kaaluan, Tinambak. Nagantabay pa lang sa tuya ay naaga-aga, papasikatan kita kan ukoy na medium size dang pasayan. Bako itong saralit kundi itong garo pangbangot na ano. Pagdarakula ng pasayan, garo lalo masirambagan ukoy na medyo bako naman itong saralit na maray. Yan po ang panirami sa New Kaaluan, Tinambak. New Kaaluan po bago mag-abot sa sentro. Sa wala po yan, kustal yan. May eskwelahan digdi, kadakol manin harong, igwaning lumang Kaaluan, igwaning New Kaaluan. Aram mo, di pa man ko nakabot yan, pero garong na ihapot ko na sa mga pinsan kong mga bilyamor. Ay sa inutan lang ngayon kan na bagakay, pero di ko marama kung saan ang dalan kayan ay. Kadakol pa lang kita ning parantaba dyan sa New Kaaluan, sabi ni Erning. Ay, si Erning pala yun nagluluto sa Laukan Haruninda. Ni misis niya siguro baka naglalaba o bagaman nag-aaling nin aki o bagaman apo. Digdi po sa New Kaaluan, makusugon ang signal kan OK FM. Ang mga tao digdi makukusog ang buhay ta kumbakong kasag, pasayan na may gulay, yan sa muyang panira. Saka pirmi po digding may mga paakan, may mga abo. Tayo ni kadakalan sa New Kaaluan, mga paradakop ni sira na yun ay nagsusupply ni mga pigtitindang sira sa tulay kang Tinambak. Nasambitan na naman ang tulay hay. Garong ara mo may mga tao bagang kuyan, may lig mag-tour. Kung ang kwarta mo dakula, ang tour mo international o sa luwas. Sa Amerika, Europe, kung saan. Kung karkasyan lang niya ang kwarta, digdi lang niya sa Pilipinas, sa Manila, Cebu, Bacolod, Boracay. Ay kung medyo, maski may kwarta man, pero di kang gaya nagpaparabiyahe, sara ni sana, tama na tong mag-tour ka lang niya, o inaano kita, mag-tour niya kamudig di sa Tinambak. Mamarakal niya kamudig din ng pasayan, mga laabaso na sira dyan sa tulay kang Tinambak. Pirang minutos lang ang biyahe. Minsan kay ito, alok ako ni Kagawad na gutoy salis kang bataan, madyang matur niya kita sa Tinambak. Abot man niya ako sa kita kayan, ay kitang ita kukulangon ng oras, abot lang niya kitang Tamban. Pag abot sa Tamban, duman niya kita mapangudtuning may sinabawan, mga payuning sira. Pagkatapos mapictorial niya kita duman sa, ay ang salog pala, ang tubig pala niya sa Tamban, asul ano, naglinaw na, malinigon. Pagkatapos pag balik ta ngayon, maparitrato nga kita sa Kagsaw, digdi sa Kalabanga. Pag agi mina dumas sa tulay, yun na po na shopping time. Kada ako paratinda, pag maray ang pagsira, itong Bakumbulano, ay kada ako nagtitinda ng sira, pasayan, kasag, dyan sa tulay kang Tinambak. Kaya ukoy da masira mo niya panira dyan sa New Kaaluan, Tinambak.
Si Scott nagantabay sa tuya dyan sa Bacoor. Bacoor, Cavite na yan, ano? Cavite. Nagdadalang pala sa tuya o nagdadango live streaming si Randy Scott yan sa Bacoor, Cavite. Pero aram mo, ang paguna mo kan Bacoor, harayo na maray, ito pala, sa pursa naman yung kaning ko yan. Paranaque, ano? Paranaque to. Actually, inaagian niyang kang ko yan, Pag parati kang hali sa airport, pasiring kang Manila o minaaging boulevard ta nagdudulag sa traffic, kung nag-aagi sa parting Bacoor, pag hali ka sa airport nga, pa Manila nga, ay duman nga kita maagi sa Ruas Boulevard para makalikay nga sa traffic. O garo may parte kang Bacoor na pinag-aagihan, ano? Kaya may nagantabi pala sa tuya si Randy Scott, friend siguro yan ni Ernie, Ernie Clidera. Randy Scott. Ano yan? Amerikano o taga-Scotland yan? So, Scotland garon eh. Garo narumduman ko pati itong sa barangay Mikay ito, ang inapo na Ed Finland. Ay, ang Ed Finland baga, artista. Sabi kan day man nakakabisto, ano nga yan? Foreigner na nakaagum nga yan. Day niya ako. Para anin niya ako yan, para abin niya ako yan, para paasaning paroy. Ang tunay niya akong pangarang kaya si Naldong Tipo. Kung ano tayo napod ngayang kuyan Ed Finland. Kadto kaya si Katon ang artistang si Ed Finland na bulaw ang buhok. Iyan man nagpabulaw ng buhok sa pagining paghapulas ng agwa oksinada sa sayang buhok kaya nagburulaw. Kaya inapod siyang Ed Finland kan Santa Cruz pero ang tunay na pangaran Naldong Tipo. Yaw siya ngunyan dyan sa kuyan sa banwaan ni na Pili. Diyan na siya ngunyan nag-star. Kan ultimo kaming magkahilingan sa edad kong yung ining kuyan, labi ng 60, nagpapaasan pa ning paroy. Maskuladong marayay, Naldong Tipo. Pinapabutan daan niya belated happy birthday ang samuyang supply officer sa naseksi asin magayon na si Idol Ma'am Baby Rocco kan GSO LGU Pili na nagbi-birthday kan September 22. Sorry po pala na Ma'am Baby Rocco na daimi ka nagibuhan kan streamer aliyang ki Dan Paz kan GSO family dyan sa LGU Pili, Camarines Sur. Corrientes 348, segundo piso ascensor. No hay porteros ni vecinos, adentro cóctel y amor. Visito que puso madre, piano, estera y velador. Un teléfono que contesta y una vitrola que llora. Viejos tangos de mi flor y un gato de porcelana pa' que no manche el amor. Y todo a media luz los dos, a media luz los tres, a media luz tú y yo. Y todo a media luz, qué brujo es el amor. A media luz los besos, a media luz los dos. Con este tango que es burlón y compadrito, sea todos alas la emoción de mi suburbio. Con este tango nació el tango y como un grito salió del sórdido barrial buscando el cielo. Conjuro extraño de un amor hecho cadencia que abrió camino sin más ley que su esperanza. Mezcla de rabia, de dolor, de fe, de ausencia, llorando en la inocencia de un ritmo juguetón. Tango querido, tango argentino, siento que llega en puntapié para besarme cuando tu canto nace al son de un bandoneón.
supieras que aún dentro de mi alma conservo aquel cariño que tuve para ti. Quién sabe si supieras que nunca te he olvidado, volviendo a tu pasado, te acordarás de mí. Mula nung ako'y nag-umpisang maglakad, tila may kumpas ang bawat hakbang. Natutong sumayaw sa sariling paraan, sa bawat tugtog na alam. Hindi naman sa ako'y nagmamayabang, kailan may hindi pa natanggihan. Mahusay magdala, tila napakagaan, sa hangin parang lumulutan. Maraming kapareha na sa akin at daan, pagkatapos ng tutok, nalilimutan. Ngunit nang makita siya sa sayawang ito, naglambot ang tuhod at naturete na pati pa ako. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha. Ibibigay ko pati puso ko para lamang makasama ka, makapareha ka, mahal na prinsesa. Dahan-dahang nilapitan ng dilag na ito at mapormang sinew sa gitna. Umikot ng umikot at nakakahilo, lahat ng tao'y tulala. Iisa ang kapareha sa buong magdamag, hindi ko siya mapagod at hindi matagtag, hindi ko maiwanan at di rin mabitawan. Tuloy-tuloy ang kapit hanggang sa mauwi na sa simbahan. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha. Ibibigay ko pati puso ko para lamang makasama ka, makapareha ka, mahal na prinsesa. Mula nung kami sa simbahan naglakad, magkasama na sa araw at gabi. May ilang mga supling na ngayoy nadagdag, na sumasayaw na rin sa tabi. Sa rin sa magayon na kanta kan Apo Hiking Society. Kan nagkaulay-ulay kami ni Jim Paredes. Paredes si Jim. Minsan nagkasumpungan kami sa airport, papuli kami, panagamang kaya siya, ako pasirim, papuli man. Minsan igwaning okasyon kayo na imbitaran si Jim Paredes sa Naga, ay nagkaulay kami kayang katus ako yan sa airport. Nagalat-alat kami, di istorya na lang kami. Ang sabi pa lang kayan, araw mo ngaya, kami nga, di sindan Apo Hiking Society. Kumusta na niya, kung kamuta, purundo na. Ito ngayang grupo mi ngaya, kami ngayang tulong. Pero ngaya kami medyo na napanlingaw na daidaanin na naging seryosong maray. Ang karir kang trio na dapat baga pagurang ninda nabubuhay pa na pwedeng pasarasarang lang ning singer aro kang cascades ngaya letterman pero minsan lang yang yaon kami nga pagururang purundo na yan nga nangyari niya sa muya pero niya ako araw mo magagayon mga kanta nindo
O kaya pag suruay ninda, maana, kanya-kanyang paturugtugan na lang. Ito ang istorya ni Jim Paredes. Supling Ano niya ako ang buhay mo? Ay ako yan. Ning ang pamilya ko yan nasa Australia. Ako yan, nag-star man doon, pero nagbalik niya ako. Tamas magayon niya sa Pilipinas. Yaon niya ako dito sa Pilipinas lang niya. Si pamilya ko niya sa Australia. Abo kong yung bayaan ngayon ang Pilipinas. na sumasayaw na Si Estelita Camba, congrats na daw ko nang gana kaning radio, transistor radio, nang gana si Estelita Camba, nag-answer ka sa bago sa bangon na banwaan. Sir Man, good morning Monkey Kap Mayet. Hanapon ko daw Kap Mayet ang pinagagad mong kanta sa tiyan. ngayoy nadagdag na May naghagad maning kanta manta ngayang naglulutuan sa muya ngayang mama. Kumadigdi ka po sa ilang-ilang near M. Castro. Yaon di si Mami Gigi na nagluluto po ngayon nagluluto ning deep fry na pigbabad na may ara-ari na maharang na pusit na pigpiridaso. Karon niya ako managumon hay. Kaya patugtugan mo po si Mami Gigi, ang paborito niya para kay Daddy na nagantabi man ngunyan. Sabi ni Trixie, ni Tricia and Sheena. Magtugang niya kaming nag-online and nagdadangog sa programa. That your arms are lovely, and I have dreamed what a joy you'll be. I have dreamed every word you whisper when you're close, so close to me. How you look in the glow of evening. I have dreamed and enjoyed the view. Loved you so that by now I think I know what it's like to be loved by you. I will love being loved by you. You so that by now I think I know what it's like being loved by you. I will love being loved by okay ka. Rayuma, arthritis, at masakit na katawan, itapal sa talampakan ang Biopatch. Mataas na kolesterol, high blood, at diabetes, itapal sa talampakan ang Biopatch.
Stress at di makatulog? Itapal sa talampakan ang Biopatch. Itapal sa likod for back pain. Itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang Biopatch Forest Sap bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang Biopatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-Biopatch mo na yan. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Hoy Besh, hindi ka mampalan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Kung ka ito hastawan yan, hindi kita sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Wara ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o mag-grocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, tech-stop section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. The University of Nueva Cáceres joins all devotees, guests, and pilgrims in celebrating the Peña Francia Fiesta. Under the watchful eye of our Ina, the UNC ensures that everyone makes it in a nurturing environment. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela kumpleto ka. Sa 6 na pirasong pipiliin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng San Lucena, ang discount mo ay lalaki pa. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan, tipid ka na, may sweldo pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni Kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may sweldo pa sa Angela. Luis and Alex for Rexona.
daming nagbago sa mundo. Pero underarms, asim pawis pa rin, magbago ka na. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba, chamba. No, the chamba, chamba. For 10 times more protection from asim pawis than regular soap. Use Rexona every day. Babareta, wais at mura, serve Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang laban mo. Serve Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, Surf Babareta, ang wais choice. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All-Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, black lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All-Around Fresh. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo sarap. Mag Lady's Choice macaroni salad na. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Sa tuyang oras ngunyan 11 minutos makagi po ang alas 11 ang oras ato dyan kan Cabral Bicolandia Supermart. Atud man yan kan original na Master Square, may online shopping www.mastersquare.ph. Atud man kan Rice Coffee 14-in-1 plus 1. Ay good morning da Zone 3 Balatasan Calabanga. Umawon daan may makukusog na radyo aro ki Mr. And Mrs. Santa Maria. Ako kaya maluya lang ang radyo ko, nagtataga-replay na lang. Nareparo ko sa mga stingers, aksyon, bangon, bareta, ginastusan, alkalde sa kusina, okay. Nagigarunduman ko kayo ito ang mga teachers na udok sa buot ang pagmolde sa mga eskwela. Yung man yan mga patartara ni Mr. Gogo Valley Aguila kan Balatasan, Calabanga. Nagamit siya ng word na mulde. Aram mo yan na word na mulde. Nadadangog ko yan sa kuyang ama. Pero bihir lang madangog yan ngunya na Bicol. Magtaram ka ning word na mulde sa mga hubinis ngunyan, sa mga millennial. Then maintindihan, ano nga yung mulde? Sa English, mold. Pinagmumold ngaya ang karakter ka mga aki. Garo pigmumuldi, garo kumbaga sa dalipay, pigigibuang kaning garo sculpture. Pigmumuldi ngaya ang ugali. Yan mga tataramo na kan panahon. Aram mo, kung inabot pa nito sa mga ninuno, mga lula, itong mga lula mi, ang lula kan mga hubin ngunyan, garo mga hubin pa yan. Kung si mga lula ta, kung nagantabay dyan si Judge sa Fronyeng Maristela, ba kung si mga magurang ta, Judge, si mga lulo nindo, lula. Kastila pa ba ang mga taram na iba? Si mga lulaong ko kayo ito, bang mga pubrisa naman nga li. Pero ang tataramon may mga lung Kastila ay. Ito sa nang, nakauli mo nga dyan si Mochacha, si Mochacho nga ya. But sabi yun, sige iba na sa loob kan harong. May pigwalas nga dyan ng surat nga ako anong luma sa Mochacha, pigtugo na lang. Abrihan mo na nga ang porta, saka na bintana, abrihan mo na. Ngunyan man na nagagamit yung mga abri. Ibuksan mo na yan, pintuan nga, maagi na nga si Parsingil. Sabi ni dating Kapitana Mait Abukar, ang gusto kong yamadang at Tirfel. Yan. Sabi niya, taygole siyang nawawara ang kapagalan ko pag iyan sa kuyang madangog.
Mayo pati ako naisipan na lulutuon mo niya na panira. Yan ang kabaga dyan sa kuya, sa Baliwag Viejo, Minalaba. Bakong ka na ako dyan yung sira sa uma. Madyan ang dadakop na sira. Lalong-lalo na kung nagtataw-taw, ito dadakop ka mo ng puyong natural. Kung sabagay, bira na ang puyong natural mo niyan. Bagaman talusog na darakula na gutaan, na iguaning inaapod na tanglad, yan ang masira mo na paniraon niyan sa baryo. Dangugunta daw, ang pinagagad niya si Victor Wood. A tear fell when I saw you in the arms of someone new. A tear fell when you left me all alone and feeling blue. A tear fell when you told me that your love was not for me. I didn't miss the teardrops, but I miss you constantly. A fool am I, a fool am I in love. The teardrops that you step on as you dance across the floor. You know the first time my poor heart was when you walk out of my door. A tear fell when you told me that the flame in your heart died. Darling, have I lost you like these teardrops from my eyes? A fool am I, a fool am I in love. A tear fell when you told me that the flame in your heart died. Darling, have I lost you like these teardrops from my eyes? A fool am I, a fool am I in love. Si Parantabay ta pala na nagmensahe sa tuya sa pagining social media dyan sa Bacoor, Cavite, si Randy Scott ay itugang pala niyo ni Grace Tukloy Sara. Taga dyan pala inisa ko yan sa Santa Lucia, Magarao. Kailang duman siya nagtatrabaho sa Manila and nag-iirok siya sa Bacoor, Cavite. Randy, kumusta ka na lang dyan? Randy Tukloy, Randy Scott. Narurumduman ko kayo dyan sa ang pamilyang Tukloy. At tinubong ko sa kasal si Grace saka si Noli. Ay ang handaan dumasanatan nila. Aram mo baga ka to ang karasalan? Ang resepsyon sa Laucan Harong, ginigibuan ng area ang resepsyon, ang natad. May mga atop lang yan, may mga kudal-kudal. Ang ninong, dumang kami na sa atubangan kang harong nakapuresto. Siyempre, pag ninong ka, masiramon ang handa. Ito naman ibang bisita, duman sa gilid kan harong, na para rin man ang handa. Nagpaparakuraw si kadwa kong aki, na ining aki kong ngunyan, na nurse na ngunyan, na yaon dyan ngunyan sa San Vicente, si Pukot, dyan naka-assign, si junior ko, si BJ. Kanaki pa, nagpaparakurahaw, nga, papa, dyan nga ako sa lamisa mong yata. Tanong niya ako, mga ninong digdi pwede magatukaw. Para mo baga sa ninong, grupo man kamo dyan yung mga ninong maturukaw. Eh si kadwa akong akin nagpaparakurahaw. Ano niya ako tabo mo dyan magtukaw? Maasuhon nga ya, may nagluluon nga ya. Ito pala, pero si palibasa si mga nagluluto pa, arani man lang duman sa resepsyon. Si aso nagtatarama duman sa gilid kan harong,
Maasuhon nga ya. Kaya dyan nga ako sa imo makakanta. Pigiling ko pati dyan, karo birilog ang mga manok dyan ay. Pag ikabaga kaya ninong sa kasalan, pero special man, an sa imong handa. Pearly shells from the ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all the little pearly shells. For every grain of sand upon the beach, I've got a kiss for you, and I got more left over for each star that twinkle in the blue pearly shell from the ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all the little pearly shells. Pearly shells from the ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all the little pearly shells. Pearly shells from the ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love. Sa kuya man pinapabutan ni Mugmang pagantabay dyan sa kanaaman, si Grace Espiritu Salcedo, may sari-sari store dyan. Parati pa na naka-tune in, kumusta na lang kay Arnold Suave. Grace Espiritu Salcedo, kanaaman. Pati naman si Cyril Alejandria. O yan, familyan mga Balmeo Heruna dyan sa Dinaga kanaaman. Pamangkin ni Professor Danny Herona, si Julie Balmeo Heruna Palumanya. Yan. Sino naman dyan sa Tibgao, si Councilor Arnel Ibasco. Ang De La Rosa family, ang pamilya ni Mr. Lonely, ni Ed De La Rosa, kumusta na lang dyan? Si Rema, si Jerry Hadi. Sa Del Rosario kanaaman, yaon man dyan si Pading Danny Orolfo, kumusta na lang dyan Padi? Garo malipot-lipot bagang panahon ngunyan, ano? Ngunyan na naglaog ng Oktubre, garo sa kubo mo, mapriskong maray dyan. Pati naman mga parantaboy tayo dyan sa Magarao, sa San Miguel, si Rafi Sunyega. Asin man, digdiman pala sa Milaor ang mga pamilyang, si Ernie Verdadero, kumusta na lang kamo dyan. Asin man sa Kamaligan ang mga Durante family, asin iba pa. Ay si Jogul, nagantabi pala sa tuya, kumusta na si Jogul, namimiss ko na eh. I've been away too long ang sunatang gusto niya. Kumusta na lang kamo dyan ni Mrs. mo, Kagawad Jogul Velasco kang Arana Talisay, Santa Cruz. Sirma si Darius Biquillo na nagantabi sa live streaming. Darius Biquillo.
Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Sabi ni Judge Frunying Maristela, kan ako ngaya nasa high school, pag nagsasabat niya ako kilulo ko, ang tataramon da Voz de Manila. Hindi ko ano yan. Ang biniguro lang kaya duman itong ang mga lulo da kanto. Kadaglan ang tataramon, medyo may pagkakastila pa. Kaya kumusta na ng pangutuan dyan kaya sarong ni Judge Frunying Maristela sa Naga City Subdivision. Inabot naman kita din oras para magsuruayan sa alkalde sa kusina. Ini po si Bert de los Martires. Salamat kan sa indong pagantabay.
life. I gave you all I had, so there is nothing left. I may be wrong, but I better go now. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long. Now I can't be so strong. I've been away too. La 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 la. I've been away too Okay FM. Gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, Walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak